Andito, hindi ko alam. Ayun, nandiyan. Ayun, doon. Nagamit na lahat? Siguro, hindi pa. Ito yung mga shutter. Meron pa akong isa. Yan, apat. Dito yan eh. Meron pa akong Pila dyan, ito. isang bago eh. Dito yan. Andito. Bakit hindi natin napansin? Yan yata yun eh. Bago? Apat ba yan? May ginamit pa yun. Hindi pa tayo One, ginagamit two. dito. Dito nga ako, din ako dito. Dito ako pila yan. Ay, ito, ito. Nahulog. Hindi, nahulog pa lang yan. Dito. May apat yun, tingnan mo ay. Ilang ano ba? Ilang red? Tatlong red yun nandito. Pag wala, bye-bye. Wala na ako. Hindi useful. Tara, pre. Pwede pa yung ano? Pwede pa yan. Yan yung apat. Ayan. Sabi mind, dala ako next time. Luma na dala. Dito mo yun. Dito mo ba yun? Yun ang nakalog. Hangin siguro. Nice. Well, oy, pwede pa to. Pwede pa yung ano? Pwede pa yan. Great. Ang dami kong bagong tube. More than 20 tubes ako sa bahay. Nakalimutan ko magdala. Sana, may bago ako eh. Pangit kasi ng laro pag luma. Ay, nahanap ko na. Ay, Meron. ano lang, nalukot. Alam ka na naman eh. Ano yung arawin ni Luluto?
Outside. 8-6. Yes, sir. Six, seven. Thank you po. Yes.
Game.